Hello mga sangkay! Hello everyone! Welcome to my channel or welcome back to my channel. My name is Pearl. Ngayon po ay magtatanim po tayo ng sibuyas at saka patatas. Ang sibuyas po na ito ay first time ko po magtanim. So dito ko lang po siya inilagay sa sa beads. At yung iba, yung medyo mataas, kagaya ng beans, sitaw, yung beans, patula, yung mga umaakyat pa, doon ko itatanim sa likod ko yung medyo may space. Kasi maliit lang itong beads na ito. So ang ginagawa ko lang po ay nilalagay ko muna sa ibabaw ng lupa, saka ko po siya ilulubog or itatanim, tatakpan ba. Ang sibuyas po na ito ay first time ko magtanim, nasabi ko na ba yun? Kaya wala pa akong experience kung hanggang kailan or gaano katagal harvest or gaano katagal patubuin hanggang sa ma-harvest yung ating sibuyas. So nag-search po ako sa internet at depende sa klase ng sibuyas kasi iba-iba naman po ang klase ng sibuyas. Pero itong nabili ko ay 45 months hanggang sa maani natin. So ang po nito, nakita ko sa mga ibang mga vlogger, yung mga nagtatanim ng mga sibuyas, ay nalalaman nila pagka yung yung mga dahon na na sila, yung nagiging brown. Pagka yung brown na yung mga dahon, yun ang panahon daw na pwede natin i-harvest yung ating mga sibuyas. At ganun din yung patatas. Sinasabay ko na yung pagtanim nila kasi halos magkapareho din yung panahon ng pag-harvest nila. Ganun din ang ginagawa ko sa patatas. Pagka yung alam ko na nagbra-brown na sila, yung parang namamatay na yung kanyang mga dahon, yung akala mo hindi na sila tutubo, doon daw ang best na panahon para mag-ani. Kasi pagka marami pang mga green, hindi pa yun ang tamang pag-ani. So, ganun lang po ang ginagawa ko. Yung pagkatapos kong ilagay sa ibabaw, nasa sanyo naman po yung yung space nila ng sibuyas. Kasi tinitipid ko kasi yung pagtanim dahil maliit nga yung aking garden at para makarami na din akong itanim. Alam ko namang mali, hindi naman dapat nating isiksikin yung ating mga pananim. Pero ako kasi masyado akong nagtitipid. Pero okay naman, depende naman sa tanim, kung yung may tanim na lumalago talaga, yung kagaya ng patatas, dumadami yan, lumalaki at nagkakaroon ng malaking dahon. Hindi ko yan sila masyadong yung dikit-dikit. Pero pagkagaya nitong sibuyas na hindi naman yan sila malaking malaki. Pwede na natin kahit mailang centimeter lang yung agwat nila, yung ganyan lang. Kasi hindi naman yan sila lalaki ng sobra. So yan po yung aking patatas, kanya lang, kunti lang yung nilagay kong patatas kasi pagka dinamihan ko, mawala na tayong space para sa ibang mga ibang mga gulay. So, mailang piraso siguro, may 1 kilo lang siguro yung itanim ko. Ang ginawa ko dyan sa patatas ay pinaano ko muna sila, inilagay ko sila sa basement, yung madilim na lugar, para tumubo sila ng tumubo na yung mga dahon nila. Para pagka itinanim, hindi na masyadong matagal maghintay hanggang sa tumubo. Kasi pagka diniretso yung patatas sa lupa, matatagalan ka pa maghintay hanggang sa lumaki. So mas maganda yung pinapatubo muna, yung pinapalabas yung dahon ba. So yan po mga sangkay, tapos na akong magtanim ng patatas at saka sibuyas. Didiligan ko na lang po siya at hihintayin natin hanggang sa
yung panahon na pag-ani. So excited na po ako kasi first time ko yan gawin. So yan po mga sangkay, sana nagustuhan ninyong aking video na ito. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all. Mag-iingat po kayo lagi mga sangkay, mga friends. Bye!